nakakuha na ako ng talbos ng kamote. Haluan ko ng pritong tilapia. Ulam namin mag-ina, dalawa. Dalawa lang naman kami. Wala kaming kasama. Solve na yung gabi namin ngayon. Yan lang mga tanim-tanim. Kasi minsan ugali ko rin yan magtuslok-tuslok ng mga puno lang. Kaya, intay-intay lang natin. Maya-maya magluto na rin ako. Oras pa naman, magka pa. Upo-upo lang muna tayo. Kumusta kayo dyan, guys? Ganito ang sitwasyon ng naka-lockdown dito lang sa bahay. Kaya ang hirap, di ba? Grabe. Hayaan mo na. Sanayin na lang natin sarili. Siguro wala na katapusan ito. Ay my God! Hindi pa tapos. Hindi pa ako tapos. Ang aking mga abubot. Guys, kahit hindi nyo gusto ko lang sabihin. Ito yung hilig ko. Hilig ko sa sapatos. Sapatos, bag. Kaya ayan Sobra dami. May bag, nagtatapon ko na yan. Hilig ko ng bag saka sapatos. Ewan ko. Yan na yung habit ko. Ayan. Hindi naman nasusuot. Hindi nasusuot lahat. Bira ko lang ito malinis mapunasan. Pag ganito na hindi busy. Yan, nakakalkal ko siya. Linis. Pag busy, wala na. So, nagkatotoklat na, hindi na siya ilang years na to. Hindi ko na masuot kasi. Pag yung pala, hindi na susuot na nasisira. Tagal na to. Hindi ako sa mga ganyan kasi. Ito pang argad. Pag nagsisimba, Imelda Fee, Imelda Panati. Palibasa kababayan ko, hilig ko sa sandal, sapatos. So, tagal na, kinagat na ng daga. Lang ang sandal ko, 1,000 sa mga 1 plus ang value. Punasan na lang.
ko, nakahiligan ko na yung ganito. Kahit nung dalaga ako, ngunit ko na yan. Collection. Ito pa nga, isang suot ko lang to, natanggal na siya. Isang suot ko lang, nasira na siya sa ano. Wala naman tayong cabinet na kagandahan eh. Kaya na-dispose, na-expose siya sa klema. Minsan malamig, di ba? Minsan mainit. Kaya yung ano lang sa batos, nagtutuklap. Nagmo-moist. Ito. Yan, suot ko lang to. Tuklap na siya, oh. Suot ko lang to. Sinimba ko lang. 1 year na walang simba. Ay, walang ano. Hindi makapunta sa simbahan. Yung partner niya. Gusto mo yelo kasi makaputi siya sa paa. Walang nasuot. Siya maano. Carry siya araw-araw suot. Ito oh, bumigay na siya oh. Ayan oh. Pwede lang ito ipaano pa. Ipagawa. Sandal. Ito, makulay din. Nandito yung ano eh. Yung pera ko nandito. Huwag na. Balong. Tinorder ko sa Shopee oh guys. Sasot ko lang to. Nagustuhan ko lang siya kasi parang ano siya, yung pang top, yung naka ano ka pants or naka casual lang everyday. Yan gaya pumapasok ako. Yan guys oh. Ganyan lang siya. Wow! Ito yung kahiligan ko. Habit. Ay, habit. Wait lang. Paano ba kayo mayuko? Mayuko. Ayan. Kasi nababangking. Tingin nyo lang malaki yung bahay ko pero maliit lang to. Maximize ko lang siya. Kita ba? Ayan. Oh, diyan mo? Samantalahin ko habang nandito sa bahay walang trabaho. Bit. Di ba ako tapos? Wala pa yung kusina ko, hindi pa naayos. Yan ay susunod. Patong-patong ko na lang, walang lalagyan eh. Ganito, mahilig yung mga ganito. Kasi minsan nag-ano ako yung top lang ganyan. Matagal na to. Mostly yung ano ko puro bibo. Leather naman siya ang bibo, di ba?
Diba? Kulay ang ano ko. Bili ko sa ano. Bebang kulay. Niterno ko sa damit. Ingay ng aso namin dito. Yan guys, oh. Diba? Diba cute? Akala mo mamahalin, mumurahin lang yan. Nasa nagdadala lang daw. Nasa nagdadala. Yes, my daughter. Mommy's busy, oh. Wait. Oh. Wait lang, mami. Hindi pa, ano. Hindi pa finish, mami, sa paglinis. Yung isa, oh. Ipatahi ko na lang siya. Oo, sira. Isa. Yan guys, oh. Yan, oh. Tulay natanggal ito. Natanggal siya. Kaya pwede pa siya. Pwede pa pagtsagaan. Sobra alikabok. Eh, matagal ako hindi naglilinis. Pag nasumpungan ko lang maglinis yun, linis. Basta wag lang magkalat. Tapos yung walis-walis lang. Bakit nagbablurred kayo? Bakit nagbablurred? Yan. Ano kita? Against the light kasi. Grabe ang pawis ko. Anak, pabot nga yung iba. Bira lang ako mag-heels yung ganito. Isa, dalawa lang meron ako. Yung ano? Yung iba sapatos sa akin ang punasan ko. Iyan naman na yung basura dyan. Pagligpit, walang ka ano. Solo ako lang. Oo, yung anak ko, hindi naman ako tinutulungan. So, mahilig ako sa mga ganito rin. Guys, ayan. Mga ano, yung mga ganito meron. Hilig ko yan. Ma-arjud. Ito, tagal ko. In-order ko lang sa Lazada. O, matibay siya. O, diba? Miki-miki. Miki-piki. Miki. Kahit mura, nasa pagdadala yan. Parang pag, ano mo, mamahalin na siya. Ito yung reward ko sa sarili ko. Yan ang hilig ko. Pagkasweldo ko sa sarili ko habang nagtatrabaho. Saya na ako pag meron akong ano. Nabibili ko yung gusto ko. Parang yun yung pinakasweldo ko sa sarili ko. Ganyan mga ganito, oh. Wala na, hindi na masuot ngayon. Dahil hindi na tayo makagala. Saan sa tagal. Nagtuklap na siya. Saka ko na itapon pag ano. Pwede pa naman isuot pag tiyagaan.
Pang casual lang. Ito oh. Ito Benz ito oh. Wala lang yung ano niya. Mahilig kasi ako makiuso. Kung ano yung ano. Ito parang nabibili ko. Eh ngayon hindi ko na mabili. Kaya hindi na ng negosyo. Yan siya guys. Diba? Pang rampa. Ito yung partner niya. Wala makayahin isa. Sapatos ko kasi malaki yung pa ako. Size 9. Bihira maka-albor. Ano isa nito? Ewan ko bakit dati ano yung pa ako size 7 lang. Ano ba kinang lumaki? Tsaka ano yata, kalalakad. Ganun ba yun? Ito. Diba? Arjun. Hira ko lang suot ko mga to. Kasi ano eh, yung nakahiligan ko na siya na ako nung ewan ko kahit nung bata pa ako ano. Gusto ko pa iba-iba yung ano. Kita ba? Yan guys. Diba? Casual lang siya. Na ano. Cute no? Nakakaano siya pag marunong ka magdala ng ano sapatos na ano yung hindi naman sa bisyo ko yung binabagayan ko yung sarili ko yung ano nahilig ako magganyan bagay-bagay di pa gaano siyang ano pud-pud hindi naman siya yung totally mahal na mahal talaga saga nasa pagdadala mo yan carry na saka na yung mga bag ko kay nabulok na yung iba na iwan ko na sa kabilang bahay sa Manila yung iba nga eh nagkandawala na eh hindi ko na alam kung sinong ano kumukuha sa dami ng gamit ko kasi dati ang negosyo ko nagkaroon din ako ng mga bags sandal. Tapos kung ano yung bagong bag, syempre model lang ang may-ari. Every other day nagpapalit ako ng bag. Ngayon na-realize ko, nandun pala yung tinutubo ko. Kasi ang akin, pag mayroon ako suot ng bag, nakikita ng buyer, maganda pala yun maganda pala yung ano mo. Ganun ang ano ko sa sarili. Minomodel ko yung paninda ko. Kahit sa mga ano, yung mga blouse, kasi nagkaroon din ako ng negosyo ng mga blouse. Damit na mga pang casual. Binabagayan ko yun. Panghatak din sa customer. Kaya ako nang nag-aano sa sarili ko. Model. Ayan, ang dami. Ako lang marami sapatos dito. Kahit yung mga ganito. Hilig ako sa mga pa-sex. Kasi punggok na ngayon pa ako. Gusto ko yung ano siya. Nabibihi
isa. O, diba? Diba sexy? O. Hindi mahal yan. Mura lang yan. Yan. Very, diba? At saka kasabihan. Ito sa, sa related lang sa akin to. Siyempre na, kanya-kanya naman tayo nagdalaga. Mostly ang lalaki na, tumititingin sa babae, simula muna sa paa. Hindi sa taas. Simulan muna sa paa, pataas. Titingnan yung ano mo, yung paa mo. Yun ang pagkaka-experience ko Doon ka nila titingnan. Kumbaga, may asset ka sa figura mo. Yun lang ang pananaw ko hindi ko naman sa pinay-perfect. Yun lang ang experience. Tapos sa mga sa kamay natin kung malinis ka, yung katitingnan mo. Sunod-sunod na yun, kasama na yung ugali. Ito, tagal ko na to. Magkano ang ko. 2.5. Tagal na siya. Kung nasa na yung sintas nito. Dali kasi akong magsawa. Ayan Oh. Kan bili ko to 2.5. Phone. Tingnan mo nga. Ba't nawawala? Pangit naman yung masira siya. Bira ko na ito masuot. Ngayon ko lang namin. Tingnan mo to, 100 lang. Mahilig ako sa mga ito to. Tingnan mo nga doon, baka nandun sa basket. Yan. Di ba nakaka-sexy sa paa? Tapos yung paa natin, kung halimbawa, medyo hahanap pa yung... Sa labas yun. Tingnan mo nga doon. Yung nakakaputi siya. Hahanapan mo ng nababagay para attractive din. Dami ito sa anak ko, napagliitan na lahat-lahat. Hindi nakakalabas. Ang dami niyang siyempre, nag-iisa ko siyang babae. Wala. Wala. Gasa ko. Diyan mo dyan, baka nandiyan sa loob. Hindi, doon sa doon sa may istante. Buksan mo yun. Kunin yung niya. Sayang, yung original ko na to. Yan guys, mag-iisa ko siyang babae, kaya pinupormahan ko rin siya. Wala. Diyan mo dyan. Tanggalin mo yung laruan niya dyan, ilagay mo na sa Nandiyan yung mga sapatos niya. Baka na dyan nahalo. Ito, napaglitan na to. Namimigay ko na lang. Forma yung anak ko na yan. Kailangan naman ako lang poporma, yung anak ko hindi poporma. Wala. Tawa naliitan na to. May ganito ako yung binigay ko na yun sa akin talaga. Ito maliit na. Sira na ito. Yan na. Ayan, hindi na tayo gagastos kasi nararaman natin ang hirap mo.
guys, oh, ang dami oh. Dalang tago mo sana ko. Doon sa drawer ni Papa mo. Nako. Ito guys, oh, ang dami oh. Napagbilitan ng anak ko. Bibigit ko. Magkano to? 1, 2. Slay, your toys oh. Can you get it? Your toys. So many toys. What? What? Your toys. Yun o. Yun o. Wala na, nalitan na siya. Hindi pa napudpud eh. But I can fix that. I can do my slippers by myself. Mommy, can I wear my pigtail and bird shoes? Because I want to wear my I don't know how. You careful ah. Ito oh. Yan o, magkano. Original to. Sayang. Kasi hindi nga siya nakalabas. 1 year na. Malaki na yung paa niya. Slee, can you fix this? Can you try it? Come on. Your Hello Kitty oh. Yun o, nagtatak-tak-tak-flap na talaga. My daughter, come here. Slee! Kalakasan kasi no, no. 500 dito. Bili ko. Siyempre pag sa anak mo eh, walang value pag ginusto mo na maano mo siya, mapasaya. Lalo na nag-isa ko sa babae. Yan. Cute pa siya. Oh. Hello Kitty. Ito yung Barbie niya. Oh. Ilang suot lang niya ito. My God. Magkano bili ko ito? 1, 2. Yan. Magaan kasi siya. Diba? Bago pa siya. Ayaw ko naman ipamigay na ano kasi nag-aabang ako mayroon akong pamangkin. Eh, wala naman nanganganak sa mga kapatid ko na puro lalaki. Hindi na sila mag-anak. May bota pa oh. Ayan yung mga terno. Oh, saan ka pa? Chinelas pa siya. Balang, bigyan mo nga ako ng ano, eco bag. Sli Joy, itry mo nga itong chinelas mo. Oh. Pwede pa yata to eh. Ito lang, chinelas o, 200 na ko. Balang, bigyan mo ko eco bag kay ipalot ko to. Ito, original din to. Ano, kita. Ashley! Ay my God! Alis na ako, sige. Tali-tali ko. Kasi hindi siya makalabas eh. 1 year. Pero mo, 1 year. Talaga mabilis naman lumaki yung bata eh. Mabilis lang lumaki. Boboring na nga siya dito eh. Ayan ang gagawin natin. Hindi naman makalabas. Ang init. Hindi pa ako kumain. Anong oras na? Mamaya naman papasadahan ko yung katapos kumain. Yung hallway ko kusina. Tapos yung kwarto. Next other day na lang. Singit-singit lang.
eco bag. Ilagay ko yung ano, napaglitan yan chinela. Sayang, ang dami. Bag? Sugali ko yan pag meron ako nakita, ay bagay to sa anak ko. Alam mo ba? Relate nyo ba yun? Ito? Ilagay ko na lang sa eco bag. Bagay to sa anak ko. Kahit wala nang matira sa pera ko, basta mabili ko siya para sa anak. Ganon ang isang nanay. Mula nung ano, pinanganak ko siya. Kasi hiniling ko talaga sa Diyos yung Lord, bigyan mo ko ng babae. Ay, nagkaloob na. Ayoko naman tumanda na walang kumano. Girl, you happy? Happy na.